Tinuod at tinuod na isang mga kapong pagliglig. Iyak isang mga sa det var helt forferdelig. Wala na, namulang na sila, namulang na. Kaya po, si Kawarak na dukwak. Red Doors. Ito ang kondisyon. Sa isang kondisyon. Ano yun? Sasaluin mo yung pera. Sige. Sige. Saglit lang, saglit. Sasaluin mo 50. Pero sasaluin to. 50 nga. Sasaluin mo sa labi mo. Hindi sa kamay. Sa labi. O di siyang Red Doors. Para matapos na yan. Para maano na yung mo, yung kondisyon mo. Para bumalik na sa abnormal. Kasi panormal ka na eh. Pe, hindi ko caring. Kawarak na Jack. Bibigyan ko ng 50. Pambili ng Red Doors. Si Kawarak na Wangbu. Si Wangbu. Si Kawarak na Moses Platon. Si Kawarak na Wangbu. Bibigyan ko ng pambiling Red Doors. Pero sa isang kondisyon. Ikaw ba naman na magkaroon ng mga ganitong bata, mga kawarak ko? Talagang sasaluin niya sa kanyang labi. Dali yun. Ikaw gusto mo? Ikaw, gusto mo? Gusto mo 50, sasaluin mo sa labi mo? Ha? Hindi nga. Hindi, ibabagsak mo lang ng ganito. Ibabagsak mo ng ganito. Umupo ka. Umupo ka sa baba. Halimbawa. Ibabagsak ko yung pera. Ganito. Sige. Ibabagsak ko yung pera. Saluin mo na labi mo. Nung ako saluin mo siya ng gano'n. Yung halimbawa, yung basta masalo mo lang siya ng gano'n. Malabo, yamo rin. Basta masalo mo ng masikonti lang. Sa'yo yung pera, Okay, bababa ko. 1, 2, 3. Gano'n, di ba? Halika, kanipi. Ken. Lako may pa scale mo. Lako may pa scale mo. Kenny! Diyan dinali. Sige. Iulog ko siya. Tapos sasaluin mo dito. Okay. Kenan. Tuling na pa mo kuyukot. Kanina. Diyan limayan dali ni. Saglit. Iulog ko. Pag naulog, hindi mo lang ganun. Sige ka mamati. Sakto yun. Ano yan? 100 yan ha? Ha? Ay, hindi, dinalan. 100 ang ibibigay ko sa'yo pag nano siya. Ibababa ko na. Ilapit mo na yung ilapit mo ng konti. Ilapit mo na. 1, Yan po ang warak-warak po. Warak-warak na Master Jordan, ano yan? Anong natapos mo sa pag-aaral?
Ano ako, marunong ako sa science. Sa science? Yun ang, ano mo, yun ang master subject mo. Ano? Kung magaling ka sa science, kasi yung araw ba dito sa Pilipinas at saka sa Saudi, parehas ba yun? Yun ang hindi ko pinag-aralan yun. Isa lang ba yan? Kasi naguguluhan ako yan. Kasi yung araw na yan, isa lang yan. Dito sa atin, madilim. Yung ano siya, hindi siya maliwanag. Dito sa Pilipinas? Oo, pero sa Saudi, maliwanag. Kaya naguguluhan ako kung parehas lang yung araw. Kasi isa lang yan, yung araw na yan eh. Bakit yung doon sa Saudi, maliwanag? Dito, madilim. Ay, kasi naguguluhan ako kawarak eh. Bakit nangyari yun? Bakit yung dito madilim? Yung sa Saudi, maliwanag. Yun hindi ko alam. Itanong mo na lang kay Kuya Kim. Pupunta pa tayo kay Kuya Kim, ano? Nga, at naguguluhan kasi ako mga kawarak eh. Mahina ako sa science. Matanong nga natin si Kuya Kim. Kuya Kim. Yung bang araw sa Saudi, naguguluhan kasi ako eh. Yung araw ba sa Saudi at saka yung sa Pilipinas, isa lang? Wala. Mas mahirap kausapin si Kuya Kim, mga kawarak. Minds. Wala, sa tingin ko mahirap din tanungin ito mga ito. Wala, magugulo kausapin yung mga kawarak. Dito na lang, kawarak na Sarah G. Pinawi bakla. Baka mas matino pa kausap ito. I can't be with I couldn't take the chance of you won't be right. Cause tonight I'll only share but so please understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could live in two places at the same time, with me, I would share. So please understand my situation.
Iba yung mga kawarak. Sorry na, magselos na. Sorry, magselos na.